ini. Naku karon dara sa out of nowhere kay makaon ko dig dinosaur. Mao nang ipakita ng dinosaur. Mao nang galang ganto na ko dara kay kadungog kong adunay kanang dinosaur beef steak. Tapos napay juice nga naghan kay gulo ring. Naghan kay kuan ko na minggo. So, imnon ko ni karon. Ini lamig kayo. Masabi ko lang magkain ako ngayon ng ng dinosaur. Every time na magpunta ako dito, wala akong masabi kasi napakalami ng pagkaon. Ito ang dinosaur na pagkain. Tingnan mo naman. Grabe kayong pagkaluto sa dinosaur. Di ayaw-ayaw tadtad. Ini kanawara gud padto ka dinosaur kanay bukog dagko kay bukog ang gibutang kasi tan-aw na sa tuwa ini di ko iro ang gibutang ng bukog nganong gibutang ng bukog ni mga tanak ko sa mga waitress dire mag-order kong punod unya bukog ang gidala ini I am paying for this. Ang gibutang diri kay bukog. Dali na ko dai. Ini ikaw ang manager dai. Duol diri dai kay mga tanan ko dai. Mari ka dai. Unsa hinay tabuan ni? Anong gibutang ng bukog nga di man ko ero? Nasi grapes man na sir. Hindi siya matawag og grapes pag wala na siya bugaw. Hindi matawag na ribs kung walang bukog. Anong inong kag Jurassic? Kasi may dagway sa Jurassic. Anong pataka magpakaon na to? Naglakaw ang may bata. Inin ni. Ano nang hibilin siya kung way lamig ng pagkaunan ni. Wajik ko ganahi. Ano bilin oh, bukog na lang. Bukog sa Jurassic. Ano ko do? Mana lang ni. Tapos nag-inam ko ganin nag-juice. Ang gatas, ang sulod, ang birbran, ang gisagulan ni. Napadire oh, kaning bukog nila nga napay ko nagitilapan og kuan, ok. Ini nilami kay sa katanan. Padayon ko ani. Nagkaon ko gulay ganin na. Every time magpakain ako, gusto ko talaga marami. Ang sarap-sarap ng bukog na ito. I just wanted to tell everyone that every time nakakain kayo, dapat ubusin niyo. Hindi magalit ako. Okay, guys.